Oh, game. Ni-record. Ni-record. Two birds suddenly appear every time you are near. Just like you. Ay, ko yung lyrics eh. Just like me. Ako buday. Ako ti buday. Ano makikisubot ko? Asit ba si Budoy? Maglalaro kami kasi ngayon. Maglalaro kami ng pilo. Hindi ba si Budoy? Ay, Budoy pala. Picture mo ako. I love you more. Teka lang. Serious. Feeling pang ano pa yun, ha? Mahal mo ako, ah. Model. Sobra. Love you. I love you. Ano? Dapat yung parang meron akong diging malaking tawag doon. Mouthpiece nga. Mouthpiece nga. Yung sa mga nagbuboksingero na. Opo. Hindi, mas malaki yun. Yung pang basketball lang. Sige. Yun na lang. Kasi yung boxing makakano ko na din na mapagsalita. Yun. Love you, Koy. I love you more. Maganda ko, no? Sobra. Wala yung ano dito, yung picture sana. Picture mo ako, Koy. Di ba kung bakala? Tingnan mo. Tingnan mo kaganda kung natutulog. Tingnan mo. Sandali. Kitsali. Mia. I am the witch. Si Nani Macpi. I am the witch. From... Saan ba yun? Yun sa somewhere over the rainbow. Wizard of Oz. Ayun. Wizard of Oz. Tapos meron akong walis. Okay. Kung duli ka pa. Koy? Sikit ka. Teka. Action. Snapshot. Ano bang muna siguro ko na yun? I love you. Koy. I love you. Mas I love you, ha? I love you. Pangit. Mas I love you. Tama na ko I love you. I love you. Eka. Nilagay ko ito sa Facebook, oh. Para stop. Ayun. Love you, Koy. Para stop to. Hindi yung dilaw? Ayan. Pero kung makikita ko yung dilaw dyan, tapos sa ilalim niya, i-click mo. Ayan. Bye! Di ba yung record sa ilalim? Cute ka talaga. Nakakita mo na. Opo. Ano ko rin siya?